si Bac at Andres. Boy, saan tayo pupunta? Basta, sumama ka. Lapit man eh. Ayos ah. Ganda ng nabili ko, ano boy? Kaya nga boy. Saan mo ba nabili yan boy? Sa JD Super Electric Bike. Saan ba yun? Diyan sa Gimba. Dimba? Ayos ah, ang ganda boy. Hello po, andito po kami sa JD Super Electric Bike. Tara, tara mag-joyride. Ito ay may 800 watts solar panel charger at kasya din ang 9 hanggang 10 katao. At kagandahan pa niyan mga idol, pwede pa yung pang-camping. At kapag nainitan ka namang magmaneho, may mini pan yan. Meron na din itong 60 volt, 89 ampere battery, 5,000 watts controller, 5,000 watts motor, at all LED lights. At meron na din niyang reverse camera mga lodi, and dual Bluetooth speaker. At meron na din itong dalawang spare tires. At mga idol, meron din tayong Rider 3 wheels at buy one take one na rin ito. At meron na din itong front and rear basket, stainless roof bracket, at ito pa ang pinakamaganda, all LED light with crown light with free trapal. At meron itong 1,800 watts motor and controller. At meron din pala silang Lambo B3 S6. (1,800 watts controller, all LED light, 1,800 watts motor, at meron din itong free trapal. At meron itong 120 watt solar panel charger. 4 hanggang 6 ang kasya dito. At kapag kayo'y naiinitan, alam nyo na, may mini pan yan. At meron din itong reverse camera. Wait, there's more. Ang pinakahihintay ng lahat, ito ang e-car. Master hydraulic disc brake, meron itong 2,000 watts at 60 volts at 52 ampere. With aircon. Four-seater na rin ito.
Okay, wait, there's more. Oh, sir, Ayan. yung mga previous natin Ayan dyan. sir, pwede tayo mamili ng pa-previous namin sa inyo dyan. Pumili kayo sa mga, kung alin sa mga yan ang gusto nyo. Pwede nyo na maiuwi po yan kung kumuha kayo dito sa JD Super Electric e-bike. Ikaw. Yung kon ko, sir. Ano ba bang gusto nyo dyan sir? Lahat po ba? Hindi po, pabili lang po kayo isang Ay, isa unit lang, dyan. Isa lang. Iya po. Sa isang Sir, unit pwede. sir, isang previous lang po. Sir, pwede. Pwede po, pwede sir. Pwede mo nang iuwi sir. Lagi na previous mo, lagi mountain na lang, sir. bike. Oh, sige. Akin na lang to, sir, ha? Sige sir, iuwi mo na sir. Ayos ah. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sir, yan sa JD Super Electric e-bike, Ima Branch. Saan contact? Labag na lang po yung contract number dyan sa baba. Dyan po sa baba.